Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Paaralan at guro, handa na sa face-to-face classes. Mga magulang, hindi umano pabor. Mga returning OFW na fully vaccinated, may negative RT-PCR test, diretso uwi na simula ngayong araw. Proteksyon sa mga OFW dapat maisama sa plataforma ng mga presidential candidate ayon sa grupong migrante. At mga tiger figurines at iba pang pampaswerte naging mabili ngayong Chinese New Year. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Handa na umano ang mga guro, maging ang ilang mga paaralan sa Aray at Pampanga kung sakaling matuloy ang limited face-to-face classes. Ngunit batay sa survey ng pamunuan ng eskwela, karamihan pa rin sa mga magulang ang hindi pabor dito. Narito ang detalye ng balitang yan. Busy-busy ang pamunuan ng Arayat Central School sa Pampanga dahil sa posibleng panunumbalik ng limited face-to-face classes. Mula sa mga pagpapatupad ng safety protocols hanggang sa mga kakailanganin sa pagtuturo. Hindi natin hinihinto yung pag-prepare sa school learning environment natin. No? Nakikipag-coordinate tayo dun sa ating mga stakeholders para mabigyan tayo ng mga support, resources, para at least yung mga alcohol natin, yung mga hand sanitizers, sabon, meron tayong mga stakeholders na nagbibigay ng support dito sa ating eskwelahan. Nakahanda na rin daw ang school clinic at may sapat na itong gamot. So ang ginawa natin dyan, from our school maintenance, yung operating expenditures natin or MOOE, nag-purchase tayo ng mga over-the-counter medicine like Biogesic, no? Saka yung ibang mga medicine na ating ibigay sa mga bata para kung sakali man at merong magkaroon ng lagnat or uubuhin, meron tayong pang first aid sa kanila. So in relation to that, iniready natin yung ating school clinic. Maging ang mga teacher, ready na daw magturo. Actually, kami mga school, handa kami every now and then. Kaya lang, ang iniisip talaga namin, yung mga bata. Meron na-vaccine na lahat ang mga teacher. Kaya handa na kaming mga teacher na ng face-to-face. Para sa akin, ang mga bata, kailangan muna talaga nilang ma-vaccine before mag-face-to-face. Dahil kaming mga teacher, alam namin na kailangan na maging safe muna yung mga bata. Sapat man ang paghahanda, ang Arayat Central School ay hindi nakasama sa mga iilang paaralan na magsasagawa ng face-to-face classes. Patay raw sa dalawang survey na ginawa ng school noong Oktubre at Disyembre, ayaw ng mga magulang na pabalikin muna sa paaralan ng mga bata. So nakita natin doon, more than 50% ayaw nilang mag-take risk na papasukin yung ating mga kabataan. Siyempre, nag-worry sila sa health ng ating mga estudyante. So, marami pa yung hindi sumasang-ayon ng mga magulang. Sa barangay Kupang Arayat naman, maging si Kapitan Rizal Lumbang, ay hindi umano pumayag na magkaroon klase ang elementary school. Bagamat handa na umano ang paaralan, ay hindi siya sigurado kung kayang pangalagaan ng mga bata ang kanilang sarili. Wala pa silang sapat na kaalaman kung ano ba yung COVID-19. Meron silang mga basic knowledges pero kulang na kulang pa sa mga pamamaraan kung paano ba ito maiiwasan dahil hindi ito na-discuss sa kanila sa school or even ng mga parents nila. Mahirap na umano makompromiso ang kalusugan ng mga bata dahil halos wala pa silang mga bakuna. Hindi natin dapat isaalang-alang ang kaligtasan at kalusugan ng mga kabataang mag-aaral. Dahil nga iba't iba pang variant, nandyan pa yung Omicron na kung saan kaagad siyang nakakahawa, lalo na sa mga kabataang hindi pa mga bakunado. Kasi nga halos lahat ng senior, mga adults, bakunado na. Pero yung mga estudyante, lalo na yung mga elementary student, hindi pa sila halos bakunado. Inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang limited face-to-face class, ngunit dapat umunong suportado ito ng mga magulang at lokal na pamahalaan. Target ng DepEd na makapagsagawa ng face-to-face classes sa Pebrero
Ngunit ito ay papayagan lamang sa mga lugar na nasa Alert Level 2 pababa. Maliban sa Bulacan na nasa Level 2, ang lahat ng probinsya sa Central Luzon ay nasa Alert Level 3 pa din hanggang February 15. Kasama si General Lumbang Parungaw, JM Desus, CLTV News. Isang kabalen na nakaranas daw ng pang-abuso sa kamay ng kanyang amo sa Middle East ang lumapit sa CLTV News upang manawagan sa mga kinaukulan. Hiling niya sa mga tumatakbong pangulo sa darating na halalan, mabigyan na sana umano ng tunay na proteksyon ang mga kagaya niyang OFW na nakikipagsapalaran at tila suntok sa buwan. Ang paghahanap ng hustisya kapag nakararanas ng pagsasamantala. May exclusive report si Paolo G. Santos. Sa video na ito makikita na habang abala sa paghuhugas ng pinggan ng isang OFW, susunod ang nakaw ng halik. Maya-maya pa'y manghihipo at makikita ang pagpalag ng domestic helper na si Elena. Hindi niya tunay na pangalan. Ang lalaki sa video ay ang kanyang amo. Judge po sa Qatar. Yun sir, tapos sabi niya, bibigyan daw po ako ng pera, yung pangangailangan ng pamilya ko sa Pilipinas. Basta daw yung gusto niya, ibibigay ko. Ano ba yung mga gusto niya? Yung po katawan ko. Kaya hindi po ako pumayag yun. Kwento ni Elena, ang video na kanyang ipinakita ay ang naging mitsa ng kanyang paglaban para makauwi sa Pilipinas. Dahil hindi na anya niya masikmura ang pagmamalabis ng amo na kung tratuhin siya ay hindi makatao. Ganun po yung ginagawa niya. Palagi niya akong naano sa part ng katawan ko. Naisip ko po, baka patayin niya ako. Umingi ako ng tulong sa Panginoon. Naisip ko na videoan ko po. Nakuha ko ng video. Pagkatapos na po na videoan ko, tumakas na po ako. Gaya ng karaniwang eksena sa mga OFW na naloloko sa kontrata, ganito rin ang nangyari kay Elena. Naging janitress po kami doon sa pinaramaan namin po kontrata. Kaya lang po yung pinaramaan namin ng kontrata, hindi po natupad yun. Dinala lang po kami sa DH lang po yung trabaho namin doon po, sir. Nakadalawang taon halos si Elena sa kamay ng mapagsamantalang amo. Ang kanyang pamilya na naiwan sa Pilipinas ang naging inspirasyon sa pagtitiis at di kalaunay paglaban. 2019 nang makauwi siya sa Pilipinas, ngunit dahil dinatnan ng pandemya ang kanyang paghahanap ng hustisya, hindi naging madali ang pag-usad ng kanyang kaso. Kaya ang panawagan niya sa uupong susunod na lider ng Pilipinas ay magkaroon umano sana ng malinaw na programa na mangangalaga sa karapatan ng mga OFW. Ano po sa susunod na pong naging Pangulo po, naging ano po yung kawawa po kasi lahat ng FW doon, lalo-lalo na po yung alam nilang tarunang walang-wala sa Pilipinas, alas po inaapi po doon. Dinadanas namin po yung walang pagkain, kumakain kayo ng tinatapon ng basura. Akala nila po maganda yung pong FW. Kaya sana po yung sino pong manalong Pangulong dito, yung FW po yung una yung tutulungan. 4 na dekada na ang neoliberal na patakaran ng labor export policy at lalo pa pinalala ni Duterte. Ayon sa Migrante International, isang progresibong grupo na nagtataguyod ng karapatan ng mga OFW, dapat magkaroon ng malinaw na programa ang uupong Pangulo para sa mga bagong bayani. Sa magkakasunod na administrasyon umano ay walang track record na masasabing may naibalangkas na pambansang pulisiya para mangalaga sa mga OFW. Hindi natin maprotektahan sila, hindi mahabol yung mga employer na hindi nagbabayad ng sahod, hindi mahabol yung mga recruitment agency na naniningil ng napakalaking halaga ng pera at tinatraffic ang ating mga kababayan. Wala pang malakas na track record na pagkamit ng hustisya sa panig ng ating gobyerno. Ayon kay Migrante Joanna Concepcion, bagamat napirmahan na raw ng Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbuo ng Department of Migrant Workers nitong nakalipas na buwan ng Disyembre, aasahan na rin umano nila na magiging komprehensibo ang konsultasyon sa pagbalangkas ng implementing rules and regulation.
Pero kung sila umano ang tatanungin, hindi na sana nangyari pa na magkaroon na hiwalay na departamento dahil enforcement lamang ng batas ang kailangan sa pagprotekta sa mga OFW. Hindi rin umano nito na i-address ang long-term action plan na pigilan ng labor exportation sa bansa dahil sa kapos na oportunidad sa Pilipinas. Kung ang long-term naman nating pangarap ay hindi na po umalis ng ating bansa, ng milyong-milyong kababayan nating umalis ng kada taon. Kung magsasagawa po sila ng magtatayo ng bagong departamento, inaasahan sa pagtingin po namin, mas inaasahan na papairalin pa yung ganong patakaran ng pag-i-export ng ating mga kababayan. Higit 13% ng 2.2 million na OFW noong 2019 ay galing sa Central Luzon. Maituturing silang backbone ng ekonomi ng Pilipinas dahil sa remittance. Ayon sa PSA, umabot ito ng 219 billion pesos noong 2019. Samantala, may higit 1.6 million na balota ang iimprenta ng poll body para sa mga OFW na boboto sa embahada ng bansa sa iba't ibang bahagi ng mundo sa darating na April 10. Ang sektor nila ay may numero na maaaring magbigay ng direksyon sa kinabukasan ng mga bagong bayani. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 6 na probinsya ng Central Luzon mananatili sa Alert Level 3. Bulacan, ibinaba naman sa Alert Level 2. At turismo sa bansa, bubuksan sa mga bakunadong dayuhan. Guidelines sa paggamit ng self-administered COVID-19 test kits, inilabas ng DOH. At Agri-Agro Law, aamyendahan para sa mas pinalawig na agriculture law. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to run. When judgment comes for you. When judgment comes for you. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, ibinaba na po sa Alert Level 2 ng IATF ang Metro Manila at ang 7 ibang pang-probinsya sa bansa. Kabilang dito ang Bulacan. Samantala, mananatili naman sa Alert Level 3 ang 6 na probinsya at 2 syudad ng Central Luzon. Ang detalye sa ulat na ito. Kasabay ng pagbaba ng insidente ng COVID-19 at pagtaas ng bilang ng mga nabakunahang individual sa Metro Manila at sa 7 pang probinsya sa bansa, ay ibinaba na ng National Interagency Task Force on COVID-19 ang alert level ng mga ito. Mula sa Alert Level 3 ay Alert Level 2 na lamang ang mga ito ngayong February 1 to 15. Ito ang mga lalawigan ng Bulacan, Batanes, Cavite, Rizal, Biliran, Southern Leyte at Basilan. Sa datos ng Department of Health, mayroong higit 4,800 kaso sa Bulacan as of January 31. Para sa iba pang probinsya sa rehiyon, ang Bataan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales ay mananatili sa Alert Level 3, gayon din ng Olongapo City at Angeles City. Otomatiko namang mapapawalang bisa ang No Ride No Vaccination Policy sa mga apektadong lugar na bumaba ang level mula sa Alert Level 3. Samantala, inanunsyo na rin ng Malacanang ang pagbubukas ng bansa sa lahat ng turistang fully vaccinated na. Pasok dito ang nasa 150 na visa-free countries maliban lamang sa China, Taiwan at India. Ayon sa Department of Tourism, napapanahon ng buksan ng turismo ng bansa sa mga dayuhan upang makabangon na rin ang mga nasa tourism sector, lalo na ang mga empleyado sa industriyang ito. Sa February 10, magiging epektibo ang pagbubukas ng bansa sa mga foreign tourists. Kailangan lamang ng mga ito ng proof of vaccination para makapasok ng bansa. Angelica Cara, CLTV News. Inilabas na ng Department of Health ang guidelines sa paggamit ng self-administered COVID-19 antigen test kits. Sa kabila nito, nilinaw ng kagawaran na RT-PCR test pa rin ang pinakamabisang paraan para ma-diagnose ang nakahahawang sakit. Narito ang detalye. Inirekomenda ng Department of Health na gagamitin lamang ang self-administered antigen test ng mga symptomatic na individual sa loob ng 7 araw sa onset ng sintomas. Sa DOH Memorandum No. 2022-0033 na naglalaman ng guidelines sa paggamit ng antigen test kits, sinabi ng DOH na ang RT-PCR pa rin ang mas mainam na diagnostic method para sa COVID-19. Dagdag pa ng DOH na ang self-administered antigen testing ay inirerekomenda lamang kung ang kapasidad para sa timely RT-PCR result ay limitado o hindi available. Base sa memorandum, hindi nirerekomenda ang antigen test kits sa mga asymptomatic close contacts at screening ng asymptomatic individuals. Ayon pa sa DOH, ang positive antigen test sa mga symptomatic individuals as suspect o probable COVID-19 cases at kanilang close contact ay ituturing bilang confirmed COVID-19 case. Dagdag pa ng kagawaran, ang mga COVID-19 positive results gamit ng antigen test kits ay dapat i-report sa Barangay Health Emergency Response Team o healthcare provider. Binigyang diin din ng DOH na ang pagre-report sa resulta ng self-administered antigen test ay mandatory sa ilalim ng Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Nitong huling linggo ng Enero, 2 home self-testing COVID-19 rapid antigen kits ang inaprubahan ng Food and Drug Administration o FDA. Ito ay ang Pan-Bio COVID-19 antigen test kits ng Abbott at ang isa na manufactured ng Lab Novation Technologies Incorporated. Paalala ng ahensya, dapat bilhin lamang ang mga FDA-certified self-test kits upang matiyak ang accuracy at sensitivity nito at maiwasan ang paglalabas ng false negative results. Nagbabala rin ng FDA sa publiko kaugnay ng pagbili ng mga fake antigen kits. Angelica Cara, CLTV News. Isa raw sa nakikitang paraan ng pamahalaan para mapabilis ang pagbangon ng ekonomiya ay ang pagpapalakas sa sektor ng agrikultura. Dahil dito,
Ipinanukala ngayon sa Senado ang pag-amyenda sa Agri-Agra Law upang palawigin ang agriculture law para sa mga magsasaka. Si Jenna Lumbang Parungaw may report. Halos 2 taon na buhat nang magsimula ang pandemyang COVID-19. Hindi pa rin umano nakababangon ang mga kababayan nating nasa sektor ng agrikultura. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 1.7% ang ibinagsak ng production output sa taong 2021. Kung growth rate ang titingnan, negative 3.3% ito sa first quarter, negative 1.5% sa second quarter at third quarter, habang bahagyang umangat naman ito ng 0.6% sa huling kwarta ng taon. Upang magtuloy-tuloy ang pag-usad ng agrikultura sa bansa ay kailangan umanong mapalakas ang financing sa mga agriculture workers sa pamamagitan ng low-cost loans. Kaugnay nito ay pinanukala ni Senator Cynthia Villar ang pag-amienda sa Agri-Agra Reform Credit Act of 2009. Sa ilalim ng batas na ito, kailangang hindi bababa sa 25% ng pautang ng mga private at public banks ay para sa agriculture at agrarian beneficiaries. Sa taong 2020, nasa 713.6 billion pesos lamang umano ang Agri-Agra credit na 16% lamang kumpara sa itinakda ng batas. Taon-taon ay nasa halos 2 billion pesos na penalty umano ang nasisingil ng Bangko Sentral ng Pilipinas mula sa mga bangko na hindi nakatatalima sa 25% loan. Sa panukalang rebisyon, daragdagan ang pwedeng umutang at kabilang na dito ang mga kapamilya ng mga magsasaka, mga trabahador nila, mga asosasyon, organisasyon, MSMEs at private companies na nasa agriculture activities. Makakautang na rin para sa mga private at LGU-funded na irigasyon at iba pang environmental projects. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Apat na bearded dragon, isang uri po ng reptalia ang nasabat sa Bureau of Customs Port of Clark matapos tangkay ipuslid papasok ng bansa. Wala raw kaukulang dokumento ang mga hayop at idineklara ang mga ito bilang Tupperware. May detalye ng balita niyan si Mario Tozan. Nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs Port of Clark ang 4 na live bearded dragons na tinangkang ipuslit papasok ng bansa. Galing Malaysia ang mga reptiles na idineklara bilang Tupperware. Dumating umano ang shipment noong January 27 at nang sumailalim sa X-ray scanning ay may nakitang mga kahina-hinalang imahe dahilan upang magsagawa ng 100% physical examination. Dahil dito ay nadiskubre ang 2 male at 2 female live bearded dragons na nakasilid sa mga plastic containers. Ang mga misdeclared bearded dragons ay inimport umano na walang sanitary at phytosanitary certificate at veterinary health certificate mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ito ay paglabag sa RA 10863 o ang Customs Modernization and Tariff Act at sa RA 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Kaagad naman dinala sa DENR ang mga nakumpiskang bearded dragons. Ayon naman sa District Collector ng Port of Clark na si Alexandra Lumontad, patuloy ang kanilang pagprotekta sa mga borders laban sa importation ng mga smuggled wildlife species upang mapigilan umano ang illegal wildlife trade sa bansa. Marion Lozano, CLTV News. Pabalik ng CLTV News. Ilalanin ang senatorial candidate na si Attorney Sani Matula. Common campaign area ay tinalaga bilang paghahanda sa pagsisimula ng kampanya ng national candidate. Sa natiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong makakasama ngayong gabi ay kasalukuyang National President ng Federation of Free Workers at chairperson ng Nagkaisa Labor Coalition. Isa rin po siya sa mga conveners ng isang bayan. Bukod po sa pagiging leader manggagawa, siya ay isa ring abogado, Reserve Army officer na may rango ng Major sa Philippine Army at kasalukuyang nagtuturo ng Constitutional Law, Public International Law, Legal Ethics and Labor and Social Legislation sa tatlong universidad sa Metro Manila. Habang inorganisa niya ang FFW, ipinagpatuloy niya ang pag-aabogasya sa Manuel L. Quezon University School of Law at nakatapos po siya taong 1996. Naipasa ang board exam sa sunod na taon. Siya po ay naging lead counsel ng petisyon ng FFW, di ba pang trade union, upang ideklara na ang anti-terrorism law bilang unconstitutional. Kaya ngayon, sama-sama po natin kilalanin ang kandidatong si Attorney Sonny Matulay. Tumatakbo po siyang senador para sa May 2022 elections. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Ay, magandang gabi po Jennifer at magandang gabi rin po sa mga libo-libo ninyong tagapanood ngayong gabi. How are you, Attorney? Kumusta po kayo sa panahon natin? Nagpapatuloy pa rin ang pandemya? Siyempre tayo po ay nag-o-observe ng mga health protocol. Although may mga exposure na tayo kaninang umaga sa mga kakamping dito sa Carmona, Laguna, Cavite, sapagkat nagbinuksan po yung volunteer center ni Vice President Lenny at Kiko dito sa Carmona. At nakipagkita tayo sa mga manggagawa pagkasunod niyan para paghahanda para sa darating na kampanya sa Pebrero 8 ng taong ito. Opo. Attorney, nais po naming marinig ang inyong pong titik sa iba't ibang issue at gayon din po ang inyong plano. Oras na kayo po ay mabigyan ng pagkakataon na maupo bilang senador. Isa po sa naging pangako ni Pangulong Duterte noon, ito pong pagbabasura sa ENDO o yung pong sistemang kontraktualisasyon. Pero kalaunan, sinabi po niya na hindi pa ito kaya ng mga negosyante. Paano niyo po masusolusyonan ang problemang ito sa kawalan ng sapat na benepisyo sa ating pong mga kababayan na contractual pong tawagin?
Oh, we are disappointed doon sa performance ni President Duterte sa paglaban sa Indo o pagwakas itong sinasabi nating contractualization kasi po very exploitative at abusado ito lalong-lalo na sa mga ordinaryong manggagawa. Alam nyo, sabi ng International Labor Organization ay may 7 milyon hanggang 10 milyon ng mga manggagawa na nasa precarious arrangement, working arrangement katulad ng Indo labor-only contracting. Laganap po ito sa mga factory dito sa Laguna, dyan sa Central Luzon at maski sa ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya atin pong i-review yung Article 106 ng Labor Code at revisahin ito at dapat i-categorical prohibit natin yung labor-only contracting. At ang isa pa ay dapat patindihin natin ang penalty na nasa Article 303 ng Labor Code. Kung sa kasalukuyan 1,000 hanggang 10,000 lamang, ay gawin natin na 30,000 bawat biktima o 50,000 bawat biktima ng labor-only contracting o ng illegal na contractualization tulad ng 555 o yung tinatawag natin na Indo. So ito po ang ating gagawin at i-prioritize natin. Itong tawag namin dyan halos 20 years na itong pinaglalaban ng mga manggagawa at kinakailangan talaga ng boses ng manggagawa sa loob ng Senado para matuldukan na itong Indo na ito na very abusive. Attorney, marami din pong mga manggagawang tinamaan ngayong panahon ng pandemya. No? Meron pong mga tinanggal sa trabaho o di kaya naman po binawasan yung kanilang araw ng pagpasok sa trabaho. No? May binibigay din po na ayuda naman ang DOLE pero limited lamang to, attorney, no? Para sa mga nasa formal sector. Paano po ninyo matutulungan yung ating po mga manggagawa na apektado ng pandemya kung sakaling manalo po kayo? Sa kasalukuyan, mayroong COVID-19 Amelioration Measures Program, mayroong tupad, pero ito po ay limitado. Kaya po ating dagdagan yan. Halimbawa ay dapat yung tawag namin ay ayudang sapat para sa lahat. Sa unang araw pa lamang kung mag-lockdown ay dapat mayroon ng ayuda na para sa 14 days na sustento ng ating mga manggagawa at kanyang pamilya para hindi na siya violate ng mga health protocol. Pero dapat i-institutionalize natin at i-expand yung tinatawag na unemployment insurance sa kasalukuyan. Yung proposal natin dyan ay dapat gawin itong 3 buwan. At dapat ang ibibigay sa manggagawa ay 80% of his salary sa 1 buwan sa loob ng 3 buwan at alam natin kayang-kaya ito ibigay ng ating social security system. Pero maliban dyan ay napaka-importante din yung subsidy na parang stimulus program para sa ating mga small and micro enterprises na matulungan sila na hindi magsara para ma-maintain yung employment ng ating mga kababayan. Kung mayroong stimulus program na zero interest o negative interest loans ay dapat ibigay na natin sapagkat kinakailangan yan ng ating mga negosyo. Lalong-lalo na yung mga negosyo sa kanayunan. Okay. Attorney, I'm sure nakamonitor po kayo kanina no, bago po itong ating interview. Meron po tayong storya kanina no, na ito pong isang OFW dumanas po ng pang-aabuso. Paano po ninyo matitiyak na makakakuha po ng hustisya ang mga OFW na naabuso? Sila po yung mga itinuturing nating bayani, no? At napakalaki ng kanilang ambag sa ekonomiya. Pero ito nga po, base dun sa pahayag ng in-interview ng ating reporter kanina, parang napakahirap maabot ng hustisya sa mga katulad po nilang OFWs. Paano po natin matitiyak na mapoproteksyonan sila at hindi po mauulit yung mga ganitong uri ng pang-aabuso sa ating pong mga kababayan OFW? Oo. Yan dapat ay kinakailangan ng immediate action. At sa kasalukuyan ay nasa jurisdiction niya ng yung ayuda para sa mga inaabuso ay sa jurisdiction ng ating Department of Labor at ng ating Department of Foreign Affairs.
Pero alam niyo na may bagong batas ngayon na yung function ng Undersecretary for Migration o Migrant Workers ng Department of Foreign Affairs at yung POA at iba pang mga departamento under the Department of Labor ay inisa na lamang sa isang departamento. Sana mag-succeed yan. Pero sa kasalukuyan ay napaka-importante yung legal assistance para sa mga inabuso nating mga kababayan na nasa labas ng bansa. Kinakailangan yan dapat para sa mga retainer na abogado, para sa mga translator na tutulong sa kanila para maintindihan yung mga nitty-gritties ng legal system ng ibang bansa kasi hindi kabisado yan ng mga Pilipino na nasa embassy. Kinakailangan talaga ng mga eksperto at siyempre magagaling na abogado na i-retain ng ating gobyerno dyan. Pero maliban dyan ay para at least in the long term ay siguro pag-aralan ng ating bagong departamento yung deployment sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Middle Eastern countries na almost 90% ng mga abuso ay diyan nagmumula ang complaints. Okay lang sa yung mga manggagawa na natin sa Europa, sa Amerika o sa ibang parte ng Asia, pero sa Middle East ay maraming biktima sa abuso yung ating mga domestic workers. Kaya siguro dapat i-review yung deployment policy ng ating gobyerno diyan sa lugar na yan. Okay. Attorney, maliban po sa pagiging boses ng mga manggagawa at pagsulong ng mga programa, batas para po maprotektahan ang mga manggagawa, ano pa po ba ang magiging priority platforms po ninyo kung sakaling kayo po ay palarin na manalo bilang senador? Oo, tutukan po rin natin yung usapin sa sahod. Napaka-importante rin kung gusto natin ng isang equitable na lipunan, dapat ang just share ng mga manggagawa sa kanilang mga ginagawa ay atin rin ginagarantiyahan. Ginagarantiyahan na po yan ng konstitusyon po paano natin gawin sa tunay na buhay. Kaya po isusulong natin yung tinatawag na pambansang minimum wage. Sa kasalukuyan ay may mga regional wage boards tayo na nagpapalabas ng mga regional wage order na sa palagay natin masalimuot na at very complicated at nahirapan ang Department of Labor and Employment na mag-implement nito. Kaya palagay ko ay kinakailangan yung national minimum wage. Sa Metro Manila, 537 pesos yung minimum wage. Dito sa bandang Laguna ay mayroong 480, 450, 380. Sa ibang bahagi ng bansa may hanggang 250 a day pa ang minimum wage. Pero kung titingnan mo yung presyo ng mga bilihin ay hindi naman walang diferensya. Kung ating makikita, 45 pesos isang kilong bigas sa Metro Manila, 42 pesos. Ganon din ang presyo dito sa Binyang Laguna o dito sa Carmona, Cavite o sa Cagayan de Oro nga, may panahon na mas mataas ang presyo doon. Yung mga dilata, yung mga sardinas ay wala namang regional price, pare-pareho naman. So bakit hindi natin po gawin na mayroong isang national minimum wage na maging basihan na standard sa ating pagbibigay sahod. At syempre, hindi lang minimum wage ang pinag-usapan natin, dapat din siguro ilapit natin doon sa constitutional mandate na nakabubuhay pamilyang sahod ayon sa Article 15 ng Konstitusyon. So, bukan natin sa mga collective bargaining negotiation, sa mga industrial tripartite negotiation, ang pamamaraan para itaas pa ang sahod na makalapit doon sa tinatawag nating family. Attorney, mabilis na mensahe po para po sa ating mga manonood, lalo na sa mga taga Central Luzon. Napaka-importante din na isulong natin at ang pagrespeto sa karapatang pantao, kaya gawin natin accountable ang mga responsable sa mga patayan at sa mga harassment ng mga trade union leaders at organizers at siyempre sa mga ordinaryong Pilipino. At pangalawa, siyempre yung paghikayat sa mga mamamayan na mag-participate sa decision-making bodies. At panawagan natin, ilagay po natin sa Senado ang mga nanggagaling sa mga manggagawa sapagkat walang tunay na makapagsalita para sa mga manggagawa maliban sa mga taong nakaranas o kasama ng mga manggagawa. Attorney Sani Matula po, number 45 para sa Senado. Alright. Maraming salamat po, Attorney. Malapit na po ang kampanya, February 8 na, at good luck po sa inyong kandidatura. Maraming salamat, Jennifer, at sa pagkakataon na binigay niyo sa atin. You're welcome, sir. Mga karehiyon,
Attorney Sani Matula, senatorial candidate. Tumungo po tayo sa ibang balita. Magsisilbing designated common campaign area sa syudad ng San Fernando ang mga open public space gaya po ng parke, convention centers at community covered court para sa pangangampanya ng mga national candidates at mga party list group. Bilang binuno ng local IATF, ayon po kay City of San Fernando Mayor Edwin Santiago, mas maigi manong mapaaga ang booking ng mga kandidato upang hindi magkasabay-sabay ang pangangampanya ng mga ito at mabantayang maigi ng lokal na pamahalaan. Narito po ang report. Isang linggo bago ang opisyal na pagbubukas ng pangangampanya ng mga national candidates at party list group, nagtalaga na ng common campaign area ang pamahalang panlunsod ng San Fernando, Pampanga. Bilang pinuno ng local IATF, iminungkahi ni Mayor Edwin Santiago ang paggamit ng mga covered courts sa kada barangay at maging ang Brensigaw Convention Center na may sports complex at indoor facilities. Well, yun, nasabi ni Gob, Convention Center. So, mag-identify tayo ng mga lugar like may mga covered court naman ng mga bawat barangay. Ang City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ang lead department ng lokal na pamahalaan na tututok sa implementasyon ng safety protocols sa campaign activities ng bawat partido o kandidato na magtutungo sa syudad. Pakiusap ni Santiago, mag-book daw sana ng mas maaga mga partido upang ma-schedule ng maayos ang mga aktibidad dahil limitado lamang ang kanilang mga tauhan. Kailangan talaga advance na yung schedule. Yes. May ano yan eh. So, ang ano natin, Incident Management Team, CDRRM Council, POSCO, PMP, BFP, and also yung medical ano natin under City Health, magsama-sama yan. Kung nasa barangay ang ano, di barangay council through their tagapamayapa at so coordinative. So it's a question of coordination lang yan eh. Tiniyak naman ng alkalde na walang mapagkakaitan na kandidato sa nasyonal na bumababa sa kapital ng Pampanga para makapangampanya. Permit lamang umano ang kailangan para makapagdaos ng political activity na naaayon sa COMELEC guidelines. Kasi this is a democratic country. So we have to implement. Kasi ang mga tao naman para mabigyan ng tamang informasyon, lumabas talaga ang mga plataforma. Sa nalalapit na campaign period ng national candidates, kinakailangan muna ng permiso mula sa Regional COMELEC Campaign Committee nitong ilang mga requisitos na ano ang mangyayaring campaign activity sa kada probinsya dito sa Central Luzon at maging sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Nakabilang na dito ay ang in-person campaign, motorcade, caravan, focus, meeting, convention, at mga indoor rally. Ito man ang pamamaraan ngayon na kailangang isumite nitong mga national candidates, kabilang na ang mga party list group bago makapagsagawa ng kampanya. Nakanotaryo at silyado dapat ng pirma ng Regional COMELEC Campaign Committee ang aplikasyon ng mga national candidates 72 hours bago ang kanilang araw ng kampanya. Sa bisa ng COMELEC Resolution number 10732, ang uri ng pangangampanya na pahihitulutan ay naayon dapat sa alert level system. Sa kategoryang alert level 5, bawal ang in-person campaigning o ang pagbabahay, gayon na rin ang motorcade. Sa alert level 4, prohibited pa rin ang in-person campaign at limitado sa 30% ang political events gaya ng caucuses, meetings, convention, rallies at meeting de avance. 30% din dapat ang seating capacity sa mga behikulo na gagamitin sa mga sasakyan at walang back ride sa mga motorsiklo. Sa alert level 3, kung saan nakapailalim ang Pampanga, Angeles City, Aurora, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales at Olongapo City, pwede ang in-person campaign ngunit 3 support staff lamang ang maaaring sumama sa kandidato. 50% ang operational capacity ng mga indoor events, gayon na rin sa mga motorcade.
Sa Alert Level 2 na iiral sa Bulacan simula February 1 hanggang February 15, 5 ang maaaring kasama ng kandidato sa in-person campaign, ngunit 50% pa rin ang limitado sa mga political events. Habang sa Alert Level 1, no limit ang in-person campaigning at 70% ang venue capacity, ang pahihintulutan naman sa mga political events. Kasama naman sa mga prohibited ang mga sumusunod. Sa pilitang pagpasok sa bahay nang walang permiso ng mga may-ari, crowding o pagtitipon-tipon ng maramihan o physical contacts, pagse-selfie, pagbigay ng pagkain, at stopover ng mga motorcade. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga namumunang balita, sa unang araw ng lifting ng facility-based isolation ng IATF para sa mga returning overseas Filipino workers na fully vaccinated, magpapahinga muna raw pansamantala ang programang Balik Pinas, Balik Pampanga ng provincial government. Ayon po kay Governor Dennis Pineda, hindi naman mawawala ng trabaho ang mga empleyadong nakatutok sa programang ito, kundi may lilipat lamang sila sa mga quarantine facilities ng probinsya na umaalalay sa COVID-19 patients sa lalawigan. Narito po ang report. Epektibo simula ngayong araw, February 1, 2022, lifted na ang facility-based quarantine sa mga umuuwing overseas Filipino workers at February 10 naman sa mga foreign tourists sa bansa. Suspended na rin ang color-coded restriction sa iba't ibang bansa na naglilimita sa pagpasok sa Pilipinas. Kaalinsabay ito ng IATF Resolution Number 159. Pinahintulutan ang self-monitoring kung may sintomas. Tanging pagpresenta lamang ng 48 hours negative RT-PCR test at vaccination card ang kailangan para diretso na ang pag-uwi mula sa paliparan ang mga balikbayan. Dito sa Clark International Airport kung saan operational ang international at domestic flights, wala naman umanong naging aberya sa unang araw ng implementasyon ng bagong alituntunin. Okay naman, domestically, dalawa lang naman ang flight dito ngayon, Cebu at saka sa Katiklan. Sa international flights, about mga 4 yata lang o 5 na international flights. So pinapatupad naman natin yung IATF resolution ngayon, Paolo, yung pag vaccinated ka, you just have to present your act 48 hours prior to your departure
yung RT-PCR mo. So, you are not required for a quarantine. Pero pag unvaccinated ka, you need to have a quarantine pa rin, and then i-test ka after 5 days. So, yun lang naman ang pagbago sa ating dito sa Clark International Airport. Samantala, ayon sa Overseas Welfare Workers Administration o OWA, nasa 6,000 ang returning OFWs ang mare-release sa mga quarantine facilities sa buong bansa. 2,000 ang inaasahang aalalayan pa rin ng ahensya kasunod ng pag-implementa ng mas maluwag na home quarantine restriction. Ayon kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, self-monitoring na lamang ang ipatutupad sa mga bakunado na may negative RT-PCR test. But right now, we're focusing on mga lumalabas ng hotel quarantine kasi according to the IATF resolution, anybody on quarantine except those na naghihintay ng PCR test result ay makakauwi na rin. So yun ang sinusupervise natin ngayon dito sa PITX at sa NAIA. Yung mga lumalabas ng quarantina, lahat sila ay kumulang mga 6,000 ang expected na. So 6,000 sa... Aside from the arrivals, you're just talking about the arrivals, that's around 2,000. Dahil unang araw pa lamang umano ng implementasyon nito ay aalalayan pa rin sa kanilang transportasyon pa uwi ng bahay ang ilan sa mga returning OFWs. Habang kung mayroong sundo ay hindi na umano pipigilan pa silang makauwi. Dahil sa bagong sistemang ito, kinumpirma naman ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na pansamantalang mamamaala muna ang programang Balik Pinas, Balik Pampanga na umaalalay sa mga kabalen na balikbayan mula sa airport patungo sa mga quarantine facilities sa probinsya. Ayun din ang main purpose ng Balik Pinas ng time na nahihirapan mga balikbayan natin na nako-quarantine sa Manila, di ba? Yeah. Kaya tinatapos natin yung Balik Pinas. Right now, baka pagpaalam na rin tayo. Ang mga personnel na tumatao sa naturang programa, ililipat muna raw sa departamento. Pero naman mga empleyado natin yan, kinuha ko lang si ibang department na naging maluwag noong time ng pandemic. Umugot lang ako sa kanila. Mga personal din ang capital ng mga yan. Ayon kay Pineda, ang Balen, naniniwala daw na totoong nakapagdadala ng swerte ang mga palamuti na ito. Kwento ni Aling Remedios Liang, tuwing Chinese New Year umano ay bumibili siya ng mga Lucky Charm. Dahil nakapagdadala umano ito ng madaming blessing sa kanya. Yung 31, naglagay po kami ng mga coins, yung may bigas, tapos may asin yun, mga pera. Gumawa po kami ng yung may ribbon para sa Chinese. Naniniwala po kami doon. Isa raw sa mga swerte natanggap niya ngayong taon ay madami ang kanyang customer sa pananahi. Mayroon din umano silang lying Chinese kaya ganoon na lamang umano ang kanyang paniniwala sa mga pampaswerte. Ganito din ang paniniwala ni Aling Erlinda Bungay. Oo, naniniwala naman ako sa mga bracelet na sinusuot ko. Kasi nagbibigay ng swerte sa akin. Tsaka mga blessings. Isa umano sa mga swerte na natanggap ni Aling Erlinda ang hindi pagkakasakit at pagkakaroon ng maayos na kalusugan kahit mayroong banta ng COVID-19. Bagamat ang mga dekorasyon at palamuti na ito ay maaari umano magbigay ng swerte, sa bandang huli ay tayo pa rin ang uukit ng sarili nating kapalaran. Marion Lozano, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon o hanging amihan po nakaka-apekto ngayon sa buong Luzon. Kaya po medyo malamig-lamig na naman yung ating yung panahon ngayon. Samantala po ang Bicol Region at ang probinsya po ng Northern Samar, Eastern Samar at Samar ay maulap ang papabiri na may mga pagulan po nagaganap. Dulot po ito ng hanging amihan. Ang Cagayan Valley po, Aurora at Quezon, maulap din po na may mga light rains o mahihinang pagulan. Northeast monsoon pa rin po ang dahilan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated light rains. Tulad din po ito ng hanging amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Localized thunderstorm naman po ang isolated cases ng mga rain showers. So sa ngayon po ay
aya-aya pa rin po yung ating panahon. Generally fair weather po tayo. So pinag-iingat pa rin po natin ang lahat. At yan ang mga balita na nakalat ng CLTV News. Kasama mong basa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa